Kahit nagwapo ka, George, kung nahulog ka sa kanal, mabaho ka pa rin. Ang baho mo namang gwapo, George. Ano ba kasing ginagawa mo doon at nahulog ka sa kanal? Hindi ako yun! Ang kulit nyo! Chris, kilala mo ba yung chicks na nakasayaw kagabi sa party? Sino doon? Ang dami mo kasing kasamang chicks kagabi. Yung naka-crop top, tapos palda na itim. Ah, si Megan yung tinutukoy mo. Bakit, pre? Naka-score ka ba sa kanya kagabi? Hindi, no. Marami akong chicks, pero gentleman ako. Sa bagay, pareho pala tayo. Hindi kagaya ng parating. Sino? Ayun o, yung binagsakan ng kagapuan. Oo nga, no. Wala na talagang tatalo sa kagwapuan niya dito sa purok natin. Sinabi mo pa, kung sino pa talaga yung gwapo, siya pa yung babaero. Tapos, ikaw pa yung may six-pack abs. Saan ka pa? Kay George ka na. Ay nako. Hoy, mga pare. Kamusta? Ako ba pinag-uusapan nyo? Hindi ah. Bakit ka naman namin pag-uusapan? Ang lakas naman ng pandinig mo kung ikaw yung pinag-uusapan namin. Di ba, Renz? Kaya nga. Kaya ayusin mo yung pagbumuka mo ah. Ay, pandinig mo. Kahit hindi nyo sabihin na ako yung pinag-uusapan nyo, alam kong ako yung pinag-uusapan nyo. Dahil bukod sa gwapo at macho ako, malakas ang sex appeal ko. Talaga? Pakilabas nga yung sinasabi mong kagwapuan. Renz, wala naman nang ilalabas yan. Ganyan naman na talagang itsura niyan. Sa katunayan nga, nahiya na akong lumabas ng bahay. Bakit naman? Kasi, ang dami naghihintay na babae sa labas ng bahay. Nakakahiya. Alam mo, George, huwag mong ikahiya ang pagiging babaero mo. Talent yun. Talaga? Sige. Sa susunod, hindi ko na sila pagtataguan. Ikaw kasi, Renz, ginatungan mo na naman si George. Okay lang yun. Lalo na namang yayabang yan. Balita ko, nagpunta kayo sa party sa Porkdos kagabi. Oo, magkasama kami ni Chris kagabi. Ang hirap ng sumayaw. Masyadong crowded ang place. Yeah. Tapos, wala pa kaming maharap na chicks noong umpisa. Kaya nga. Pero eventually, marami kaming nakilalang chicks. Di ba, Renz? Uy, sana all! Yeah. Remember M and remember E? Yes. Put them together. Remember me. Pwede naman tayo mag-usap na puro Tagalog lang ah. Bakit kailangan pang may kasamang English? Napapangitan ba kayo sa akin? Oo. Anong sabi mo? George, relax ka lang. Lalo kang papangit niyan. Sige ka, kapag nagalit ka, mauubos yung kagapuan mo. Talaga? Sige, hindi na ako magagalit. Yan. Ganyan ang gwapo, hindi nagagalit. Pasensya ka na ha. Nadala lang kasi ako ng emosyon ko. Ganito kasi talaga pag gwapo. Ha? Chris, babanatan ko na to. Relax ka lang pare. Sakyan mo na lang yung mga sinasabi niya. Sige na nga. Mabalik tayo sa party. Kung nagpunta kayo doon, bakit hindi ko kayo nakita? Paano mo nga kami makikita? Maraming ang tao, di ba? Crowded. Isang banda ka ba last night? Sa malapit sa may poste. Naghihintay ako ng chicks na lalapit. Saang poste? Eh, ang daming poste doon. Basta doon sa may poste. Sa may malapit sa mga speaker. Ang tanong, George, may lumapit bang mga chicks sa'yo? Oo naman. Ako pa. Sa gwapo kong to, mawawalan ako ng chicks.
Ganun ba? Siguro, ikaw yung sinasabi ni Megan at Sally na mabaho. Pati si Tabeng, sinabi niyang may mabaho dun sa may poste malapit sa speaker. Sinong tabing? Si Tabeng, yung tabing Hop, ilong. hop, hop. Baka ma-violation pag mo na ituloy. Totoo ba, George, na ikaw yung nahulog sa may kanal kagabi? Nako, hindi ah. Hindi ako yon. Gwapo yata ako. Kahit nagwapo ka, George, kung nahulog ka sa kanal, mabaho ka pa rin. Ang baho mo namang gwapo, George. Ano ba kasing ginagawa mo doon at nahulog ka sa kanal? Hindi ako yon. Ang kulit nyo. George! Dito ka muna! Ang swerte talaga ni George, no? Bakit naman? Kasi, lapitin siya ng chicks. Si George? Lapitin ng chicks? Oo. Ikaw ba namang mahulog sa kanal tapos pagtawanan ka ng mga chicks? Ikaw talaga. Ang dami mong alam na kalokohan. Tara na nga.